Hi guys! Welcome back sa aking channel. It's me, Noreen, isa akong factory worker dito sa Taiwan. I'm back for another video. So, matagal na ulit ako na hindi nakakapag-vlog. And now I'm back for another video to share with you guys. Na-miss ko to na mag-vlog at humarap sa camera at mag-share ng information sa inyo guys. So, pag-usapan natin ulit guys, paano nga ba makapagtrabaho dito sa Taiwan? Anong paraan para makarating dito sa Taiwan? At yun, share ko sa inyo guys yung mga agency na hiring ngayong 2021. If you want to know what agencies and how to apply to work here in Taiwan, just keep on watching. Una sa lahat, marami akong videos na ginawa, step by step na pag-apply dito sa Taiwan. So, panoorin nyo yun para makatulong din sa inyo. Marami na akong videos na ginawa about sa pag-apply dito sa Taiwan. And, itong video na to is, recap lang. Parang recap lang. And, dahil 2021 na ngayon, syempre maraming nagbago kasi may COVID and mahirap mag-apply papuntang Taiwan kasi mahirap ang biyahe dahil may COVID. So, mahirap bumiyahe. And, ano-ano nga bang pwedeng gawin para makapag-apply dito sa Taiwan? So, first, kung makakabiyahe naman kayo, kung may biyahe naman, and kung hindi naman kayo mahirapan, first, alamin nyo muna yung agency na a-applyan nyo. Mamaya ko sasabihin yung mga agency na yun sa last part ng video. First, una nyo gawin is i-search nga yung agency. For example, ano bang agency? For example, yung agency ko, MIP. So, i-search nyo sa Facebook, yung Facebook page. Then, mag-scroll kayo, scroll nyo yung page nila. Tingnan nyo kung may mga hiring sila. And kung sa tingin nyo qualified kayo, go for it. Pag ina-accept ang walk-in, pupunta kayo sa agency nila, sa office nila, sa Manila. And kung ang nakalagay naman, we do not accept walk-in, ibig sabihin, you should apply online. May email silang ilalagay sa post nila na yon para dun kayo magpapasa ng resume. So, yun. And yun, syempre, mahirap na ngayon. So, you need to wait. Hindi natin alam kung hanggang kailan kayo maghihintay. Pero, manigurado, maghihintay kayo sa answer ng agency. Kung walk-in kayo, siguro mas mabilis silang mag-reply sa inyo. Or mas mabilis yung answer nila. Kung pasado ba kayo doon sa in-applyan nyo. Pag may chosen agency na kayo, and sa tingin nyo naman is qualified kayo para sa qualifications nila, you need to prepare your documents. So, dapat hindi man sa kompleto, basta compile nyo na yung mga requirements nyo,
yung passport, ready nyo yung mga importanteng documents kasi may mga documents and requirements na sobrang mahalaga na dapat meron kayo para pagpunta nyo ng agencies. Kailangan nilang may makita na documents sa inyo is may mapapakita kayo. So, panoorin nyo to, yung list of requirements when applying here in Taiwan. So, yun, mahalagang alam nyo yung mga requirements and makumpleto nyo yun. Para hindi na kayo mahirapan pag nag-apply kayo is kung magtuloy-tuloy yung process nyo is hindi na kayo magagahol sa oras. So, yun, panoorin nyo to guys. Next is, after ng requirements, syempre dapat i-condition nyo din yung health nyo para kung sakaling magtuloy-tuloy nga yung process at ay maging ready kayo sa medical. So, i-condition nyo din yung katawan nyo, be healthy. Sasaba kayo sa trabaho. Kaya dapat alam nyo yung condition ng katawan nyo. Kung ano yung sa tingin nyo, magandang condition ng katawan nyo, yun ang gawin nyo. Para kung magtatrabaho kayo dito sa ibang bansa, hindi kayo mahihirapan. So, dumako naman tayo. Kung online kayo mag-apply, so you need to prepare updated resume. Siyempre, pupunta kayo sa link na binigay ng agency sa Facebook page nila. So, di ba, pumunta kayo sa Facebook page ng agency. And kung online sila nagpapa-apply, may website silang ilalagay doon sa post nila. So, i-click nyo yun. And there, you need to fill up details and information about you. And doon nyo rin isi-send yung resume. Then, maghihintay nga kayo ng email or tawag galing sa kanila kung qualified kayo. Matagal na proseso yun. Siguro, depende kung gaano katagal nila mababasa yung email nyo. Pero kung kailangan nila and urgent sila, siguro, ma-review agad nila yung email nyo and yung resume nyo. So, dumako na tayo sa mga hiring agencies ngayong 2021. So, ano-ano nga bang mga agency yung nag-accept ng walk-in or nag-accept ng online application. So, etong mga agencies na sasabihin ko, based on my research lang. So, tinignan ko rin yung page nila. And, yun nga, nakita ko yung mga hiring nila. And, sinashare ko din tong mga hiring na to sa aking Facebook group, which is Taiwan Job Applicants. So, kung gusto niyo pong mag-join sa, sa group, nasa description down below, nandun yung link ng aking Facebook group. Nag-share ako doon ng mga hiring agencies and companies dito sa Taiwan. So, here it goes. Ang una dyan is yung aking agency na Inaapplyan, which is MIP International. So, pag sinearch nyo yun sa FB, ilagay nyo MIP International only account kasi nga maraming Facebook page yun, pero hindi na nila ginagamit yun. Isa na lang ginagamit nila, yung MIP International. Mahaba yun. Basta sa dulo, may nakalagay na only account. So, ito yung picture niya. Yan. I-like nyo and i-follow sila para updated kayo sa mga post ng agency. Then, yung address nila nandun din sa Facebook page nila. So, i-check nyo na lang. Then, second agency is Skyborn Agency. So, ito yun. So, nag-accept din sila ng walk-in. So, yung MIP walk-in din. And itong Skyborn walk-in din sila. Nag-accept sila ngayon. Ngayon lang kasi nga dati through online lang. Ngayon, they accept walk-in kasi siguro urgent sila sa mail. So, basahin niyo yung post nila
yung recent post o male ang accepting nila. Ngayon, male ang hiring nila. So, yun. Apply na kayo, guys. Mga boys, apply na kayo. So, yung dalawang agency lang yung nakita ko na nag-accept ng walk-in. Yung iba is through online application na. So, JS, Grand Placement, yan. Sila yung mga agencies na need ng online application. So, kung gusto nyo mag-try, mag-send na kayo sa kanila ng email, guys. You need to wait. Kung maswerte kayo is mare-review agad nila yung application nyo. Pero kung hindi, matatagalan. So, yun lang. Yun lang gusto kong i-share sa inyo, guys. Good luck sa inyo, guys. Beware of illegal recruiters. Huwag kayong magpapaniwala sa mga false ads. Hindi porket willing silang tulungan kayo. Kung may mga magme-message sa inyo na willing kayo tulungan kayo, huwag kayong basta-basta magpapaniwala. Siyempre, may hidden agenda yung mga yan kung bakit kayo mini-message. Diba? So, doon lang tayo sa legit. So, yun lang. Hope you like this video and gives you information. Sana nakatulong ako. Please like, subscribe, and hit the notification bell, guys, for more information like this. And that's all for today's vlog. See you on my next video, guys. Bye!